Hard, klase I-record pa ko lang. boss ka daw. Wala. Ato may life sa likod mo. Para Yeah. kaya. Kunin mo tong grenade. Grenade, ano? Ika, okay. May times 8 ko dahil. Sabi ba? Sir, I've read that mo, no? ah, may kontra. Ha? Wala. Paway po kayo pusil. Ano pusil? Ariyo na. May tawad dyan. Mariglap ko da si mo. Sige, sige. May nagsulod na tao da. Sa aton bala, sa the building, tagin tupaan. Building di oh. Sabi ko siya. Gago, gibot naman ko. Hindi na tayo footstep na dula. Bakod no? Sa cellphone ko gampang. Hindi ako sa PC. Do. Nakata siya. Ulo lang. Ha. Pag-araw ko gano'n mo kasi. Para na, dapat yan mo? Para na? Oo. Shotgun ko di ako. Kasi kung gusto ron eh. Yung sound lang. Pwede hindi ka panirungan. Ariyo. Hindi man patay sa duwa. Umayong ba ako mga bandit player. Thank you, kid. Patay mo na? Hindi ba yun? Ay, makuha mo na yun. Oo. Ang mobile ko galing yung dargo. Pag-brief na George, pag-darag mo na George. Maaros mo George ba? Chamba na to. Papatay ka din, Right duwa place ko. at the right time again. Kaya. Talakaw? Pilit balaw? Time set ko George, huwag ka may sniper guro. Hindi lang kita. Do... Budlay sa controls nila. Pero yun, isang Thompson din nila yun. Kami hoodie pa sila. Kaso wala na siya ano? Nang Attachment, diba? Wala yun sa yung mga... attachment mga- para sa ano? Sige lang, nami ako sa tsura, ibe. Kamulak ng rason bilaw. Pero nami ako dito ka bakod na naman bilaw. Pwede man. Sa PC, nabi ko pero kontra ako, medyo dasig-dasig na daw. Ang ano? Slow mo sa PC George? Ano? Sa PC, Mas medyo slow ka mo? lag. Batsaga akong lag jutay. Ano man, matamson ko. Sa frame rate ya siguro na? Oo. Hindi kaya? Ang chipset mo? Ano sa naging mode lang ka? Minimap lang niya. Do classic siya version pero gamay lang mapa bla. Do pang-apat ani or pangadua nga last circle. Grabe ba? So... Pandali ay ng pangbalaw. Nga mo yung blitzkrieg mode ka, Ross? Pakita mo na. Ay shit, nahulog ko. Blitzkrieg mode ka, Ross? Ano mo siya? Ang ano? Blitzkrieg mode. Oo, pero why ko nakampang mga muna, death race nila balaw. May death race pa naman na. Masyado ka, Elo. Wala mo ni Contrab lang? Dito, taon try. Ata. Hindi ka na. Walang ko galot lang ko, be. Pero ito na sa may bandang northwest. Nagsulod sa building mo, George. Ano? Sweet heroes. Dili na yun, no? Ito? Lah, ako pa. Patay ka? Oo, napatay ko siya. Marosin mo, diba? Ako yung kapatay, marosin mo. Unfair mo dito ng ano. Ay, PC gamit ko. Dako ang advantage ko.
Garang ko bilang mga classmates ko sa maros. Kita mo sa ano ko gapa sa mo. Yun ba lang talong? Ah. Yeah, ano na yung kumakuha mo yan. Oh. Kinuha na iki. Patay, hindi ako nakapatay, sure. Hindi nga na, Jad. Ari ko Ari sa rooftop. Oh. Kami sa things yun. Okay na kontra. Maro-maro, simo ka ng Jad. Hindi ka kasarang si Buya eh. Ano? Lawin na maglumpat! Dako buhin self mo? Depende kung kabalak ka mag, ano, himo technique. Do this. Mapresta. Na, pati gamit to. Pagkatiro sa imo da pakadto sa 290 da. May kung makita. May kung makita, may ikaw. Masaka ako sa baba, may gasang ari ko sa building sa tunga subong masaka ako sa top floor. Sige. Oh shit. Okay ka I lang? think ari siya sa balay. Way pa. May Ako na. katiro da sa I think ari 290. di siya sa balay. Shit. I think ari di siya sa balay ah. Ah. May AK na ko diyo. Ano ni, way pa kabal. Basta do AK tsura ya. Fuck. Argos tubangan ko. Okay ka lang? Itimit. Knockout. Paano ta ko masalbar man? Ah! Pakatulong ko na blank. Ano patay ko yung isa? Buhay ka pa? Oh. Patay na. May isa pa digin na. Nakapatay sa duwangan. Ano yung tiro mo? Okay na. Ikaw nag-tiro? Kala kontra. Oh. Sa din, Sabi mo sa knockout pink, ka? sa pink na balay? Dire oh, sa may blue. Loot Draw. niyo? There's too much shit here. Too much. Oh fuck. Ano Wala. ka boy? Ako talaga boy. Stupid Tapos sila ka pang na loot? ba? Bitch ka ba? No? Ano mo Ah. nakita ko kontra ho? Tudab na? Up. Tapos sila pang loot? Anong armas niya? Wala, ako man lang. Buhay na bala, 7.62. Ano? Huwag ka balaw? O, duwala May ka times pala. 4 diyo? Nalagid. 746 to. Pare na. Fuck. Trabaho. Dinalin. Sa likod ta. Bot lang, bot. Dali pa siya. May bot lang. Patay na. Aro, may kontra pa gito. Mahayo lang ba? Okay na. Mahayo lang gitara. Isang pagidlig. Yung nabatian ko. Layo sa. Wala ka pa bala? May bala ka na? Wala pa. Guard. May ara dyo tay. Mario. Pila? 167. Oh. Oh. Ano? Karon lang, dinagid. Kato ta circle, Meg. So ta circle. Wala ko gilid. Ang mga lawayan ko lang di magampang blaw kay kung isa sa PCB nang ang controls kasala mo balaw ang mouse nagatapik do hindi sa Pilas pero sa Law- cellphone namin isa kasang controls naman low ay
sa cellphone. 130. Kaya hindi precise, 130. Down. Tanda ba? May harapan sa punta. 130. So may orange sa balay. Nakadapa. So, or 130. Kahit wala na. O, sa orange sa balay. Dadampin. Ginatiro eh. Ara ko, Kita mo? wala. Kasi napatay niya na. Ay, siya ginatiro eh. Pareho. Ginatiro siya. Kung nakapalagyo. Chat passive na nakapalagyo. nag-ibilis ko na yung armas, may M16 na lang ko. Ano yung armas gali? Sige. M16 kag... Mga boy na ko. Gusto mo 7.6 to? Kita ko sa Megda. Sige, Tapak. Nagatubang sa akon. Nang ano? M16 kag M762. dinsa. Naglakad ka? Sa tabok talan, Una na, napatay ko na. Napatay ko na. Ano bala? Gusto mo 265 biyari ko din target. 7.6 to? Okay lang. Okay po ko pala. Are, bala. Namin tutan tambayo. Dito tutan tambayo. Enemies ahead. So, Enemy sa building na sa'yo? to taas to. Are, may ko hindi ka gusto? Ah. Bala? Ay, be. Ardi na yun, Open mo na, di? Ardi na yun, no? Wow. Thanks, bro. Ano? Ato sa brown na. Ano sa bangan ta? Ah, grabe, Rico. May isa pagkikakontra. May isa pagkikakontra. Then, then, Tupad then, ko! napatay mo na. Tupad ko gali. Nga lang ko sa scope. May harang tao nagbutwag. Kibot ka. Oo, makon na. 41 na lang alive mo? Do. Ano na pa mo siya? Wala. May 556 ha? Ngayon, ako 556 ako pala ako. May 23 lang yata. Gusto mo siguro. Parang... Ala, blank. Then, Ay na, napatay mo na. ikaw ka pamatay? Ikaw ka pamatay? Bakit to may na, silencer Luya. ka? May silencer ka? Oo. So, para doon ka badass. Wow. Suppressor. Sabi ba? Ang tawag siya may suppressor. Sa gaya kong suppressor ba? Naman may suppressor ka lang. Di na ta. Alpha man sa bilog. Okay, na isang magsaylo sa armas. Bulaw, itong transition sa... Ano na? Pakambyo? May soft drink siya na dyan. Inom soft drink? May hari ko di literal na soft drinks, oh. Ano siyam di ako no? Ngayon ka? Red Bull niya, Red Bull. May Red Bull ka? May Sprite ko di... Ano niya akong scope man? Times Di, 2 si- eh. Okay, may times puro? May sakit nga akong... Bala, bulaw. Uy, puso bungaw. Kalay, gusto mong try. Hindi ka na blank? Soft drinks na dyan. Ano sa dalong? Bilang ida. Soft drinks what? May ano ka, painkillers ka. Oh. Oh, pero mas soft drinks ko. Painkiller, pag Sige. ito may drop oh. Uy, Sige, tiro na si mo. dito. Oh, wait talaga na. Sa baba ko na, Jard? Yeah.
Sa Sa dalagit sa babaw do clear da. Mayari di ka pa panaog view. Then, enemies ahead. Wala, enemies ahead. Ari, 275 mo? 275. Oo, nagbalik siya sa balay. Amo nga balay, oh. Enemies ahead. Hindi na balay man. 275 para ako na. Ay, 275. 285, 290. Tama? Wala, balik taguro. No, tamat ng ano. Delikado dyan. Wala rin pa man sa bilog ka tulad na dyan, siguro. Arat ng ano. Bilog. Arat ng bilogo. Gagamay-gamay ng circle. Tapos makapatunga ta. Ari, Enemies di ahead. Ari, di dapat yun, di oh. Promise. Nagsulot din na di sa building niyo. Hindi mo naman. Black may crate lang ko. Hindi lang yun. Sa So then, 145, 155. bago lang ugpa. Wow. Do this. Damo naman todo mo. Kita mo? Let's go just shit. Taon ta. Local baan. Kumantayan ta kung sino makadto da. Gusto mo ano? Smoke? Ano? Blue? Smokes. Totoo, may may kontra. Covering smoke. Fuck. See? Sniper pa more. Para smoke. Kuha Og ang gamit. charge. Og. Kuha ang gamit Og. na kuha mo Kuha na. ng og. Pang og. Uy, meron sa likod mo. Ha? Kasunod si mo, Meg. Seryoso? Likod, likod. Nakita ako. Tari ko sunod sang aso. Meg, meron. This is southeast. Meg, may guwang ko bago lang. Kung nga life ko subong. Halong sumabalay sa south. East. Sige. See? May katiro. Dami ko. Kita mo? Ano ang visual, Meg? Meg, may katiro. Meg sa Kaduan na to? 120. Uy. Knockdown ko. Hindi ko siya makita. Aboy ko Dito? smoke. Aboy ko smoke. Kapatay ko. Oh. Na Sa din Mustafa. man. Ara siya na yun. Nigoy ako. Ara ko sa wala mo. Pinikuha. Ara ko na yun sa wala mo. Nigoy ako. Meg. May Heal na heal. nakita ko sa. Kita mo na sa... I think. Hindi to sa, hindi to sa. Muna nga, nakalibre 3 ko, ano ba? Huwag pa ko dahil na no, flash bang or smoke ko? Kita mo sa... Wala. No, runway ko walang Apa, be. tabuan. Apa lang, be. Oh. Apa. Hindi ka makadtong. Bilog, Ayan, no? false Sumikaw na, guard. nog. Sa ano? Sa 27. May mga boss Oh, sige. siguro eh. O, sige. Di na siyang gago. Ara nakita ko na siya. May pathway sa dalaw. 10, 20. Sige, pula, nigid.
yung aim ko. Kapatay na Wala, sa... matapatay ko mga isa. Go, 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 go. Sige, sakit ko sniper yan, Meg. Wala, naman chicken dinner ako. Wala, tatlo, dawala lang kontra ko. Oo. Hindi ka sa open, Meg, hindi ka sa open kung feed. Oh shit! Pa, kung ano, gid, sa kahoy, sa kahoy. Ito kahoy, ito ba to? Ay, isa Ato, sa bato, south bato. ko eh. Oh, heal na, heal na. Kalma, ato sa kita ko Ato sa, siya, kita, galagan mo kita to. awan sa, kita mo sa. Oo, oo. Sige, heal. Oh, pabarak, isa. Scope sa Meg. Ara si mga ground. Wala. Okay ah. Balik sa panagawa mo. Bilog, bilog. Ngita pa na. Ara sa left mo. Kita mo sa left mo ato so. Sa may kahoy nakita mo sa. Nalipdan sa kahoy, Wala, nalipdan wala. sa. Sige, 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 matago ko. Nagumeg. Kita mo sa ato so, kita mo sa. Ito? Oo, nakita mo sa. Oo. Patay kang bata ka. Patay ka na sig. Sunod. Fuck. Cover to cover lang. Lumpat. Okay. Diyon. Ilin na be. Makakita mo sa na. Arsal to so. Kita mo? Tanong sa sakundi. Tiro lang. Malapusan na sa sanga. Ano, butwa sa pula nilang. Kitaya ka na na. Kitaya ka na, Meg. Magwa na sa ligay. Itago sa Meg. Abutin na. Pwede po Kitaya ka na, magwa na sa yung. Hindi sa magsulong, ah. Ngita ka guro cover, Meg. Dito gamay ng ano mo. Ado, Jarjo ko, Meg. Ma-Jarjo ko. Nago sa kahoy, sa likod ko sa kahoy para malipdan ka. Headshot ako yung Meg eh. Para sa magwa sa expose sa. Nagwa sa, disig. Okay. Guwapo, winner, chicken dinner ba? Ba? Grabe, may bago naman ako na-upload ba? Alright, sige, Meg. Isa pa ka game. Sige, Meg. Sige,